Hey guys, this is Angel and welcome to my channel. So for today's video, I'll be doing something like this na hindi gumagamit ng microwave or gas stove. So if you're interested, then just keep on watching. Lipat na lang ako dito kasi dito yung parang mas maliwanag. So ito yung mga gagamitin ko. Ay! Kulang pala. Wait lang. Init. Ito yung mga gagamitin ko. So, syempre, bread, cheese. Ito yung paborito kong cheese, quick melt, kasi may parang mozzarella effect siya. Tsaka, yung lasa niya hindi lumalayo sa Edin cheese. Masarap to. And ketchup na spicy, kasi mahilig ako sa spicy. Ito yung gagamitin ko. And, paano siya nagmukhang ganito? It's because aluminum foil and flat iron. Plancha. Yes, itong dalawa. As student, hindi naman necessaryong kailangan bumili nung makapal na aluminum foil. Basta may aluminum foil ka lang. Ito, mura ko lang to nabili. 18 pesos ata. Ito sa local store namin 18 pesos. Manipis lang siya. And okay na siya. Para sa student budget. When I was in Manila, nung nag-aaral pa ako doon sa inuupahan namin, kasi dalawa kami ng ate ko doon Sa inuupahan namin, bawal gas stove, mga ganun. So what we have is rice cooker lang, pangluto lang ng sabaw, tsaka kanin. So, itong hack na to, nakita ko lang din siya somewhere. Hindi ko alam kung saan ko to nakita, na-discover. Video lang din yan doon sa 5 hacks, 5 mini craft. Basta yun yan. Tapos, since then, ito na yung naging paborito kong snack as a student na walang microwave and gas stove. Until now. So, I'm gonna be showing it to you. So, I'm going to start na. May dalawang bread. Then, ketchup. Uy, dami-day. Hindi problema yan. Then spread it. Yung parang gumagawa ka lang ng homemade pizza na ang gamit mo is bread, cheese, may hotdog, blah blah blah. Ito rin pala pwedeng lagyan ng hotdog, ng onion. Pag hotdog, sobrang ninipis lang dapat yung slice. Para maluto talaga siya. Kasi, kunwari talaga, wala tayong gas stove, microwave. Pero kung gusto mo namang, may rice cooker ka, pwede kang mag-steam or boiled hotdog. Pero, dahil tamad na ako, diretso na ganito. Enough na sa akin yung cheese and ketchup. Then, cheese. Yung slice ng cheese, it's up to you kung gusto nyo ng cubes, pa-cubes, or i-grate nyo pa kung may grater kayo. Ako, pahaba lang na slice para wala lang. Tsaka yung cheese, huwag masyadong ilagay sa gilid. Gaya niyan. Charing! Nahilig ko sa buin. And then, ganyan. So, kunwari, may hotdog, may onion kayo dyan. Aluminum foil. Kailangan yung sukat niya. May allowance. Ayan! Lagay natin siya dito. Yan, may allowance tayo dito sa sides niya. Oink! Measure kata. Choke lang. Initin na natin. Hoy! Ba't nakamax to? Mainit na. Ganyan lang. Patong mo lang na ganyan. Tapos check mo.
Kapit ka na mahulog day ah. Pakan mo lang ng ganyan. Diba kanina makapal siya. Tapos, mafa-flatten siya. Kaya na mag-estimate kung okay na ba siya. Depende kasi yun sa ano niya. Sa init. And after dyan, kabila naman. So, parang steady muna dito sa side na to and then sa side. Medyo nafa-flatten na siya. Kabila ulit. Pati yung sleeping yan. Nasisilip yan. Mas maganda pag manipis yung aluminum foil. Tapos kung gusto nyo mas mabilis, para hindi ganun kain kuryente pa rin to eh. Add mo na lang ng mainit. Mas maganda pag manipis yung aluminum foil. Kaya dun ka sa kung saan makakamura ka. Last. Okay. Oh, init. Ang cheese ko lumabas. Init. Diba? At umimpis siya. Init, besh. Wow. Cheese tayo. Kung gusto niyo mas pa dito, yung parang pasunog na toast. Tagalan niyo pa yung init. Sarap. One or two, nakakabusog na eh. So, kung gusto nyo mas brownish pa siya, tagal nyo pa yung pagplansya. Busog na ako sa isa. So, if you like this video, don't forget to give a thumbs up. If you want to share, and don't forget to subscribe para makita nyo pa more of my videos. So, thank you guys for watching and see you on my next videos. Many unbearable hours later. Bago pa man ko naman good. Ay, ako na lang i-flatten imo, ha? Ito na, diretso na. Limpyo man na akong kam. Hala, Ano sa man? di ka plan sa ako daan? Hoy, buang! Dili, oy! Yabag. Oh, no. Too many. Ayaw, ito na akong robot.
Libang sa rago tutubi. Tara mo ko. Dalo na ko na yung isa siguro. Sa isa. Oh! Ubi ko. Padala mo ko. Baluman. Quick note ba yan ni remember? Don't touch it! Bali na pod. Dili. Yan na siya para maluto, Jud. Bali-bali lang sa. Ano ba naman ka? Don't go, no. Oh. Kani, Na orange siya. Manindot sa personal. ang off kay gasig. Mas pareha man sila gasig. Hmm? Okay. No? Kani siya pa kani. Uy! Alam mo na Pwede ka na patangag cake mo ba to? Dili na madikit. Nay, gimuta man ka. May mo ito may kwa po doon. Ni action na oh. Ang akong sabot ba? Init na, oy! Okay. Okay. Ikaw na dyan. Ikaw na dyan. Ikaw na dyan. Oo, dinasag ko lagi ng drama ng galing ko. Sige, ano po ko? Sorry, ma. Ay! Sabi tayo yun. Siya tayo yun. Ayun, dira. Dito sa likod niya, sa ubos. Dito sa iyong tunga-tunga ba? Ganyan daw, nabaliktad ka. Pag-gising na yun. Pwede ba? Sige. Ano, sige. Wala. Wala yung nag-alas. Wala may paibog. Dili ka dapat magisi, ah. Mapasok ka! Ay, ay, kaya wala naman lang kayo pinulubong. Ah. Thank you.